Sabi nila, may mga lihim na mas matamis kapag nakatago sa gitna ng ulan. At para sa akin, nagsimula ang lahat ng iyon sa isang tag-ulan na hindi ko malilimutan. Maulan, malakas, at tila walang katapusan. Nakaupo ako sa tapat ng lumang tindahan sa kanto. Itinatago ang sarili sa ilalim ng payong ng kapitbahay. Isang basang bata ang tumatakbo sa aking harapan. Si Elias. Napansin ko agad ang kanyang mga mata. Parang may dalang tanong, may halong takot. At ang tanong niya sa akin, pwede po ba akong humingi ng payong? Di ko alam kung bakit pero iniabot ko yung sarili kong payong sa kanya. At habang naglalakad kami, parang may kakaibang hangin sa paligid namin. Hindi lang dahil sa ulan. Siya ay tahimik pero may ngiti sa labi na naglalakad sa puso ko nang walang paalam. Hindi ko maintindihan pero parang gusto ko lang siyang bantayan sa bawat takbang. Parang protektahan mula sa bawat patak ng ulan. Sa isang gilid ng kalsada huminto siya at tiningnan ako. Salamat, mahina niyang sabi. Ngunit sa tingin ko, mas malalim yung pasasalamat na yon. Hindi lang sa payong, kundi sa presensya ko. Sa gabing yun bago kami maghiwalay, isang patak ng ulan ang dumulas sa kanyang pisngi. Hindi niya napansin ngunit naramdaman ko yun. At sa isang iglap, alam ko, may lihim akong damdamin para sa kanya na handa nang sumabog sa bawat patak ng ulan. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang itago ang lihim na to. Ngunit isang bagay ang malinaw sa bawat tag-ulan. Mas lumalalim yung damdamin ko para kay Elias. Sa bawat patak ng ulan may kwento. Sa bawat kwento may damdamin. At sa kwento namin ni Elias, tila unti-unti akong nahuhulog sa kanya. Kinabukasan hindi ko inaasahan na makikita ko siya sa tabing ilog. Naglalaro sa tubig na parang bata. Ang buhok niya, basang-basa mula sa ulan kagabi. Ngunit mas lalo siyang gumanda sa liwanag ng umaga. Uy, Boboy! Ang ganda mo pala sa liwanag ng araw. Bigla niyang sambit habang lumalapit sa akin. Napahinto ako sa aking hakbang at napangiti ako kahit ayoko. Habang naglalakad kami sa gilid ng ilog, nagsimula siyang magkwento tungkol sa pangarap niya. Kung paano niya gustong makapagtayo ng maliit na tindahan, kung paano niya gustong makatulong sa kanyang pamilya. Nakinig ako at sa bawat salita niya ay tila musika sa tenga ko. Hindi ko maiwasan na mapatingin sa mga daliri niyang naglalaro sa tubig. At sa bawat ngiti at halakhak, sa bawat simpleng kilos na nagpapakita ng kabaitan at kasimplehan niya. At sa loob ko, alam kong may nararamdaman akong hindi na simpleng pagkakaibigan lang. Buboy, pwede ba kitang samahan mamaya sa palengke? May gusto akong pakita sa iyo eh. Sabi niya na may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. Hindi ko alam kung bakit pero tumibok ang puso ko ng mas mabilis. Sige. Wika ko. Sa gabi bago kami maghiwalay naisip ko, ang bawat sandali kasama siya ay parang patak ng ulan. Sariwa, malinis, at may kakaibang lamig na pumapasok sa puso ko. At sa unang pagkakataon naisip ko, baka handa na akong aminin ang lihim ko sa kanya. Ngunit hindi pa ngayon.
Sa bawat patak ng ulan, sa bawat ngiti ni Elias, mas lumalalim ang lihim ko. Ngunit alam kong may tamang panahon para sa lahat. At ang panahon para sa amin, unti-unti nang dumarating. Hindi lahat ng lihim ay kaya kong itago, lalo na kung ang puso ay unti-unti nang nahuhulog. At minsan ng ulan ang nagiging saksi sa mga damdaming hindi mabigkas. Ilang araw pagkatapos ng palengke, bumalik yung malakas na ulan. Naglalakad ako pa uwi galing eskwelahan nang makita ko si Elias na nakayuko sa gilid ng kalsada. Basang-basa at tila nagmamadali. Elias! Tawag ko. Biglang lumingon siya at natumba sa putik. Agad akong tumakbo papunta sa kanya at inabot ang kanyang braso. Salamat, Buboy. Mahina niyang sabi habang tinutulungan ko siyang tumayo. Ang kanyang buhok ay kumakapit sa muka. Ang mga mata ay kumikislap dahil sa ulan. At hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya ng mas matagal kaysa sa dapat. Naglakad kami ng magkatabi, halos hindi nagsasalita. Pero ang mga mata namin ay nagsasalubong sa bawat sandali. May kakaibang init sa loob ko na hindi ko maintindihan. Isang damdaming mas malalim kaysa sa pagkakaibigan. Buboy, alam mo ba na sa tuwing kasama kita, parang lahat ng problema ko nawawala? Mahina niyang sabi habang nakatitig sa akin. Tila lumabo yung mundo ko sa mga sandaling yun. Di ko alam kung dapat ko ba siyang yayain o hayaan lang ang mga damdamin naming unti-unting sumasabog. Nang dumating kami sa ilalim ng malaking puno para magtago sa ulan, di ko maiwasang mahulog yung tingin ko sa kanya. At sa loob ng puso ko, alam ko, ang lihim ko, ang damdamin ko para sa kanya ay hindi na kayang itago. Ngunit may takot pa rin ako. Takot na baka masira yung aming pagkakaibigan kung aminin ko. Sa bawat basang hakbang, sa bawat patak ng ulan, mas lalo kong nararamdaman na siya ang gusto ko. Ngunit ang lihim ko ay nananatiling nakatago, naghihintay sa tamang sandali. Sa ulan may pagkakataon ng puso na magsalita nang hindi nagbabalak. At minsan, isang patak ng ulan lang sapat na para ang damdamin ay lumabas sa dilim ng lihim. Isang hapon bumuhos ang malakas na ulan habang naglalakad kami pa uwi mula sa library. Nagkulong kami sa ilalim ng malaking puno. Ngunit sapat lang to para maabot ng ulan ang aming mga balikat. Buboy, mahina niyang tawag habang sinusubukan niyang itaboy ang mga patak ng ulan mula sa kanyang muka. Ha? Bakit? Tanong ko, bagaman ramdam ko yung pagkakalog ng puso ko sa kanyang lapit. Hindi niya sinabi agad na gusto niyang sabihin. Tahimik siya sandali at ako rin. Ang init ng aming mga mata, ang naging komunikasyon namin sa gitna ng lamig ng ulan. Bigla siyang lumapit sa akin, halos maramdaman ko yung kanyang hininga. Buboy, may gusto akong sabihin sa'yo. Hindi ko na siya pinatapos. Sa isang iglap, hinawakan ko ang kanyang muka at dahan-dahang hinalikan siya sa labi. Basang-basa kami ngunit parang ang ulan ang pumapalit sa lahat ng hiya at takot. Para bang tumigil ang mundo sa paligid namin. Ang tanging naririnig ko ay ang tibok ng puso namin at ang patak ng ulan sa mga dahon. Hindi ko alam kung gaano katagal kami nagtagal sa halik na yon. Ngunit alam ko, ang lihim na matagal ko nang tinatago ay unti-unti nang nagiging katotohanan. Matapos ang ilang sandali, umakbang siya palayo.
ngunit hindi ko siya pinakawalan. Buboy, sana hindi lang ito pansamantala. Mahina niyang sabi habang tinitingnan ko ang mga matang puno ng damdamin. Ngumiti ako kahit basa at lamig ang katawan. Hindi, Elias. Hindi ito pansamantala. Hindi ko kayang itago yung nararamdaman ko. Wika ko. Sa unang halik sa ilalim ng ulan, ang aming lihim ay naging simula ng isang mas matamis na kwento. At sa bawat patak ng ulan, mas lalo kong nararamdaman si Elias, ang aking tahanan, kahit saan man kami dalahin ng tag-ulan. Hindi lahat ng araw ay payapa, kahit na ang puso mo ay puno ng pagmamahal. Minsan, kailangan muna nating harapin ang mga ulap bago muling masilayan ang araw. Ilang araw matapos ang aming unang halik sa ulan, may naramdaman akong kakaibang lamig sa pagitan namin ni Elias. Hindi niya ako tinatawag sa chat. Hindi siya masyadong nakatingin sa akin sa school. At ang tanong ko habang naglalakad kami pa uwi, Elias, may problema ba? Ngunit tumango lang siya at tiningnan ng malakas ang ulan na bumabagsak sa amin. Buboy, hindi ko alam kung kaya ko, kung handa ako sa lahat ng ito. Mahina niyang sabi. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalinlangan. At para bang may hinahanap siya sa akin, ngunit natatakot siyang sabihin. Napabuntong hininga ako. Elias, kahit ano pang sabihin mo, nandito ako. Hindi kita iiwan. Sagot ko habang hinahawakan ng kanyang kamay. Ngunit parang hindi sapat ang mga salita. Sa gitna ng ulan, naglakad kami ng tahimik. Ramdam ko yung kanyang pagkabalisa at takot. Ngunit, alam ko rin na ito yung bahagi ng proseso. Ang pagkilala sa sariling damdamin at sa damdamin ng iba. Bigla siyang huminto at tumingin sa akin. Basang-basa ngunit may tapang sa kanyang tingin. Buboy, salamat sa pagtanggap sa akin. At sa sandaling yon, alam kong kahit may ulap, ang aming mga puso ay magkasama pa rin. Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, natutunan kong minsan, ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa perpektong sandali, kundi sa pagpili na manatili kahit may takot at pangamba. At sa ulan, natutunan namin yun. Minsan ang ulan ay nagiging tugtugin ng puso at sa bawat patak nito, natututo tayong magsayaw kasama ang mga taong mahal natin. Isang hapon habang naglalakad kami pa uwi, bumuhos ang malakas na ulan. Sa halip na magtago, ngumiti si Elias at sabay na hinila ako sa gitna ng kalsada. Buboy, sumasayaw ka ba sa ulan? Tanong niya. Ang kanyang mukha ay puno ng tuwa. Hindi pa, pero kung kasama ka siguro kaya ko. Sagot ko. Ramdam ko yung kaba at kilig sa loob. Nagpaikot-ikot kami sa gitna ng ulan. Ang tubig ay dumadampi sa aming mga mukha. Ngunit hindi namin ito alintana. Ang tawa namin ay halinhinan ng ulan at sa bawat sandali parang tumitigil ang oras. Buboy, gusto ko tong sandali. Gusto ko, ikaw lang. Bulong niya habang hawak yung kamay ko ng mahigpit. Hindi ko na napigilan yung damdamin ko. Hinawakan ko yung mukha niya at dahan-dahang hinalikan sa gitna ng ulan. Ang mundo namin ay nagmistulang musika.
Ang ulan ng drum at ang aming mga puso ang tugtugin na walang katapusan. Pagkatapos ng ilang sandali, humiga kami sa damuhan malapit sa ilog. Tinitingnan ng malakas na ulan na bumabagsak. Ang kanyang ulo ay nakapatong sa balikat ko at ramdam ko yung init ng kanyang katawan kahit basa kami at malamig sa buong paligid. Buboy, salamat sa pagiging sa akin ha. Mahina niyang sabi. Ngumiti ako at pinisil ko yung kanyang kamay. Elias, salamat din sa pagiging sa akin sa lahat ng oras. Sa bawat sayaw namin sa ulan, natutunan namin na ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa mga salita, kundi sa bawat sandali, sa bawat halik, sa bawat tawa, kahit pa sa gitna ng tag-ulan. Minsan kahit gaano kalalim ang pagmamahal, may darating na sandali ng pagdadalawang isip at sa dilim ng gabi, ang puso natin ang tanging gabay. Isang gabi nagkita kami sa ilalim ng lumang tulay malapit sa ilog. Ang ulan ay mahina lamang, parang paalam ng isang araw ng kasiyahan. Ngunit ramdam ko agad yung lamig sa pagitan namin. Buboy, kailangan natin pag-usapan. Mahina niyang sabi, tila may mabigat sa kanyang dibdib at ramdam ko yung takot sa kanyang mga mata. Anong nangyari, Elias? Tanong ko habang hawak yung kanyang kamay. At ito tumango siya at ang sabi niya, hindi ko alam eh. Baka masyado tayong mabilis. Hindi ko alam kung handa ako sa lahat ng ito. Natatakot ako na baka masaktan ka o baka masaktan din ako. Nanginig yung puso ko, ngunit sinubukan kong ngumiti. Elias, naiintindihan ko. Mahal kita, tanda akong maghintay. Hindi ko hahayaan na mawala ka dahil lang sa takot. Huminga siya ng malalim at para bang bumigay ang kanyang balikat. Salamat, Buboy. Mahal rin kita at susubukan ko. At gusto ko, kahit may takot. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng tulay at patak ng ulan, nagyakap kami ng mahigpit. Ang aming mga puso ay nagsalubong at sa bawat tibok, ramdam namin ang tibay ng pagmamahala namin. Sa gitna ng pagdadalawang isip at takot, natutunan namin ang pagmamahal ay hindi perpekto, ngunit tunay. At kahit may ulan o gabi, handa kaming magsama, sabay, sa bawat patak at hangin. Sa bawat tagulan may simula at wakas, ngunit ang tunay na pagmamahal ay parang ilaw na matatagpuan sa gitna ng dilim, gabay sa bawat patak ng ulan. Isang hapon bumubuhos muli ang malakas na ulan habang naglalakad kami sa tabi ng ilog. Ngunit sa pagkakataong ito, walang takot, walang pag-aalinlangan. Tanging kaligayahan at pagmamahal ang ramdam namin sa bawat akbak. Buboy, tingnan mo, sabi ni Elias habang tinuturo ang makulimlim na kalangitan na unti-unting pinapawi ng araw. Parang tayo, kahit may ulan, may liwanag pa rin sa dulo. At eto ngumiti ako at hinawakan ko kanyang kamay ng mahigpit. Elias, salamat sa lahat sa pag-ibig mo, sa mga ngiti mo, at sa bawat patak ng ulan na naging saksi sa atin. Huminto siya at dahan-dahang nilapitan ng mukha ko. Buboy, handa na akong aminin sa lahat. Sa mundo, sa ulan, sa puso mo, mahal na mahal kita. Hindi ko na kinaya yung damdamin ko.
Hinawakan ko ang kanyang mukha at hinalikan ko siya ng mahaba. At sa gitna ng ulan na parang mundo ay nagmistulang amin lang. Ang bawat patak ng ulan ay parang musika sa aming puso. At sa sandaling yun alam namin, walang anino na makakatalo sa liwanag ng pagmamahal namin. Naglakad kami na magkahawa kami sa ulan. Sabay tawa, sabay sakilig. Sabay ang puso na pumipintig ng parehong tibok. Hindi lang kami nagmamahalan. Kami ay magkasama sa bawat patak, bawat araw, bawat tag-ulan na darating. Sa huling tag-ulan, natutunan naming ang lihim ng tunay ng pagmamahal. Hindi ito nasusukat sa dami ng ulan o haba ng gabi, kundi sa tibay ng puso at tapang na mahalin ng buo. At sa bawat patak, si Elias, ang tanglaw ko, ang aking lihim, ang aking ligaya, ang aking pag-ibig. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.